To report and U.S. Sinovac PSYOPs. Pinatikos nga ng Chinese Foreign Ministry ang United States dahil sa umalay psychological operations campaign nito sa Pilipinas laban sa mga COVID-19 sa Beijing. Ang isang ulat sa pagsisiyahat ng Reuters ay nagpahayag na ang militar ng US ay nagpatakbo ng isang kampanya laban sa gawang Chinese na CoronaVac, tinatawag ding Sinovac. Matapos sisihin ng Beijing ang Washington para sa pandemya na naging dahilan upang ipagpaliban ng ilang Pilipino ang pagkuha ng bakuna. Ayon pa nga mismo sa balita, Facts have shown time and again that the U.S. has persistently manipulated social media to spread disinformation, poison public opinion, and verify other countries' image. We firmly oppose it, said Lin in a press briefing. Put simply, when the U.S. wants to contain and suppress a country, it chooses to ignore the facts and truth and launches smears and verification through coordination, added the spokesperson. At bago nga tayo magpatuloy for today's video, hit mo na agad yung like button para sa mga susunod pang ibabalita. By the way, here's your Chica updates. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, isubscribe na yan. mapapalampas itong special report ng Reuters. Lumabas pala na para lamang siraan ang China at dahil ayaw ng uh, Amerika na uh, magkaroon tayo ng mas malapit na kasunduan sa panig ng China, abay siniraan nila ang Sinovac. Sinabi nila na delikado ang Sinovac at sinabi rin nila nakakamatay. At para sa mga Muslim, sinabi nila, eh meron daw ginamit na galing sa baboy na hindi naman po totoo. At dahil po rito, natakot ang karamihan ng Pilipino magpabakuna laban sa Sinovac. Sa panahon po na tayo po talaga ay wala namang ibang makuhang bakuna kung hindi ang Sinovac. Sa totoo lang po, sinong ayaw sa Moderna? Sino ayaw sa Pfizer? Sino maaayaw doon sa ginawa sa UK? Pero ang problema nga po, inunah ng mga puti ang kanilang mga kababayan. Hinuli nila tayong mga mahihirap na bansa para bagang wala tayong karapatan na maligtas sa COVID. Yan po ang katotohanan. So nung panahon ng indulto na talagang kinakailangan natin ng bakuna, tanging China lang po ang nagbigay sa atin. Bagamat ang China, eh, hindi pa rin sapat yung bakuna nila para sa kanilang bayan. No? Pero dahil nga sa matinding pagkakaibigan ni President Xi at ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, nabigyan po tayo ng Sinovac. Diyan po pumasok nung mga Abril ng taong 2020, yung disinformation mantakin nyo, pinagkagastusan ng tentagon ang mga trolls para siraan ang Sinovac. Isa nga dun sa kanilang media card na ginamit, ilarawan e ko pa na nagsasabi ako na pinapagamit din ng mga Ruso yung bakuna nila. No? Ay, naku po. Mantakin nyo yan. Wala kaming inatupag noong administrasyon ni Presidente Duterte kundi hikayatin ng ating mga mamamaya na magpabakuna. Pero sila naman, dahil gusto lang nila siraan ng China, dahil ayaw nila magkaroon ng mabuting relasyon sa panig ng Pilipinas at ng China, siniraan ang Sinovac. Anong naging resulta? Dahil siniraan nila ang Sinovac, natakot ang mga kababayan natin sa bakuna, napakadami pong namatay sa COVID na hindi naman dapat po namatay. Buhay po ang nawala dahil sa ginawang disinformation ng mga Amerikano. Buhay po. Ang daming namatay Mahigit 60,000 pong namatay sa atin dahil sa COVID. Ilan doon ay eh, dapat nasalba kung hindi natakot ng na mga Amerikano laban sa paggamit ng Sinovac. Uulitin ko naman po, kung nais ng Amerika na tayo magkaroon ng mas mabuting relasyon sa kanila, dapat binigyan nila tayo kaagad ng bakuna, ng Moderna at saka ng Pfizer. E eh, wala nga silang maibigay nung panahon na yun, Abril ng 2020. Talagang lahat ng bakuna e eh, talagang ginamit muna nila sa kanila at hinahayaan nilang mamatay na lang ang hindi mga Amerikano, ang hindi mga mayayaman. Mabuti nga po, nagmabuting loob ang China. Abay, siniraan pa. Bakit po ganun? Yan ba ay gawain ng kaibigan ng Pilipino na hayaan mamatay sila? Dahil sa COVID, gayong meron namang po bakuna. Napakalungkot po. Dahil ito po ay nagpapakita ko ano ang paningin ng mga Amerikano sa Pilipino. Hindi po nila tinitignan tayo bilang kaibigan. Dahil kung sila ay kaibigan, unang-una, kung tingin nila sa atin ay tayo kaibigan, unang-una, binigyan na nila tayo ng bakuna. Eh, hindi nga po nangyari. Inuna nila mga sarili nila. At kung sila ay tunay na kaibigan natin, hindi ko sila masisisi kung gusto nila unahin ng kanila mga kababayan. Ha? Pero bakit naman sisiraan pa yung bakuna na ibinigay ng ibang bansa gaya ng China? Alam niyo po, isa sa mga ginawa namin para hikayatin nga ang publiko na tanggapin ang Sinovac eh na inuna namin bigyan ng bakuna syempre yung mga A1, mga doktor sa PGH at kumuha kami eh, ng mga doktor at mga nurses sa PGH para bakunahan nga po. No? Eh talagang yan po yung ginawa namin para nga mabuo ang kumpiyansa ng mga kababayan natin sa Sinovac sa panahon na hindi namin alam eh talagang naman pilit na sinisira ng mga Amerikano para lamang po magalit nga ang mga Pilipino sa China at sa Sinovac. Ano pong ibig sabihin ito? Patuloy pa po ang disinformation. Na uh, kaya nga po ngayon, lahat ang nakikita natin, narinig natin tungkol sa West Philippine Sea na ang kalaban ay China, kabahagi rin po yan ng disinformation. Huwag po natin kakalimutan nung panahon na nangangalangan tayo ng na matindi para sa bakuna, mga Chino naman ang nagbigay, hindi naman mga Amerikano. So sino ang tunay na kaibigan? Yung binigyan tayo ng tulong sa panahon na nangangailangan tayo ng tulong o yung pinagkaitan tayo at sinira pa yung bakuna na nagsalbasanan ng buhay ng ating mga kababayan. At ang mas nakaka, nakakagalit pa, abay, nagsalita ang Pentagon. At ang sabi nila, tama yun, pinaninindigan namin yun dahil dapat talaga siraan ng China. Tama ba yan? 60,000 mahigit ang namatay at sinasabi nila na wala silang pagsisisi na namatay ang napakadaming Pilipina dahil itinakot nila na hindi ligtas ang Sinovac. E sa katunayan, ang sabi nga ng mga eksperto, dahil yung Sinovac po ang ginagamit ay um, yung patay na virus din ng coronavirus, ito eh nga po ang pinakaligtas. Dahil yung iba naman, yung gaya ng Moderna at saka ng Pfizer, synthetic ang ginamit, hindi natural. So sa katunayan po, mas maligtas pa nga yung Sinovac at yun pa ang siniraan. Alam nyo, hindi lang po Pilipino ang talagang nagalit dito. Na yung mga ibang mga Amerikano rin, lalong-lalo na sa State Department, ay tutok dito. Pero yung CIA at saka yung Defense Department ang nag-insist na kinakailangan ituloy itong disinformation campaign. At ngayon po, nagsalita na yung dating foreign Ministry na Singapore, troubling daw po itong mga balitang ito at si Snowden, no, ang sabi nga po niya, hindi siya bak maniwala sa nangyaring ito. Meron po tayong gagawin para panagutin ang mga opisyalis ng Amerika na nagsulung uh, nagsulong nitong disinformation campaign. sa so, ayon po sa batas ng Amerika, meron silang Foreign Claims towards Act, FCTA, na nagbibigay karapatan para idimanda ang mga gobyerno, taong gobyerno. No? Bagamat meron pong immunity from suit sila. Yan po ngayon ang gagamitin natin dahil sa tingin natin talagang mali po yung ginawa nila na mas minabuti pa nilang mamatay ang mga Pilipino sa COVID kesa maturo ka ng Sinovac dahil labang gusto nilang masira ang imahe ng mga Chino sa mentalidad ng mga Pilipino. Ano pong leksyon? Mga Pilipino, mga kababayan, hindi po dapat ginawa yan ng isang kaibigan din lang po ng Amerika ngayon tayo kapag inisip, pag sinasabi nila na ironclad ang kanilang commitment sa atin. Sa katunayan po, wala silang pakialam kung tayo po'y mamamatay. Gaya ng sinabi nila na susuportahan nila ang mga Ukrainians at ngayon kalahating milyon na pong namatay, wala silang pakialam. Hindi po na, sa na, na ang mga kaibigan na mamatay ng ganyang karami kalahating milyon na dyan sa Ukraine. In the same way na hindi po kaibigan isang bansa na mas minabuti na mamatay ang Pilipino sa COVID kesa mabigyan ng bakuna. Kailan po tayo gigising? Ngayon po tayo po'y kinakaladkad na sa gera ng ating presidente at ang sinasabi ang magsasalba sa atin ay Amerika. Unang-una, nagsalita na po si Henry Kissinger at si Hillary Clinton sa tingin nila, bagamat ironclad ang ating kanilang commitment sa Mutual Defense Treaty, eh hindi naman din po applicable at hindi po pwedeng matrigger ang MDT diyan sa mga pinag-aagawang isla ng Spratlys. Bakit? Dahil hindi nila pinininiwalaan ang titulo ng Pilipinas diyan sa mga pinag-aagawang isla. Ang sabi nga ni Hillary Clinton, no, hindi sila nakihimasok sa agawan ng teritoryo. Pero sa katotohanan lang, hindi talaga sila naniniwala na may titulo tayo. Kaya nga po ang palaging sinasabi nila ay kanilang tinataguyod ay yung kalayaan ng malayang paglalayag o yung freedom of navigation. Gumising na po tayo. Meron po tayong tunay na kaibigan at sa tingin ko po, yung nagbigay ng um, bakuna sa panahon na tayo nangangailangan at wala ng iba pang bansa na nagbigay ng bakuna noong unang nagbigay ang China, yan po'y patunay na tunay na pagkakaibigan. At kung tayo po'y magpapalindang muli na tayo isasalba ng Amerika sa kahit anong um, Banta laban sa China, mag-isip po tayo uli kasi ang naisang talaga ng Amerika, supilin ang paglakas ng China. At ang gagamitin nila ay ang huling Pilipino na mamamatay para sa Amerika. Tayo po'y umaawit ng lupang hinirang ang sinasabi natin, ang mamatay na dahil sa iyo. Ang mamatay na sa inang bayan, hindi po para sa dayuhan gaya ng Estados Unidos. Agree ba kayo o disagree? Tignan po natin ang mga komento ng ating mga viewers. Okay? Bagamat hapon po tayo. No? Si Dariman Belen Spokes, good day. Maisog tayong lahat. Di po ba pwedeng sampahan ng kaso ang MSM na nagkalat ng fake news tungkol sa Sinovac? Kudos, we'll watch the Maisog rally later. O nga po, ilalive ko buong buo yung Maisog. Ha? Para po, ah, ah, ang panahon ngayon, iba na po. Tama po si uh, Miriam Defensor Santiago. Ang sabi niya, People Power One, yan po ay um, sa pamamagitan ng sulat o dyaryo. People Power 2, yan po ay sa kapangyarihan ng text. Ang People Power 3, yan po ay sa kapangyarihan ng internet. So ngayon po, ang sukat ng laki ng rally natin, hindi lang po kung ilan yung naroroon, kundi ilan yung nanonood sa Facebook Live. Kaya if Facebook Live ko po, buong buo ang ating maisog akiles. Okay, tapos tignan natin ang iba pang komento. Si Arlene Poon, good afternoon spokes. Ibulgal lahat ng paimbestigahan panahon na talaga ng paghusga. Maraming salamat, Arlene. Gala Network, Mainsub Rally, go, go, go! Uh, para sa katotohanan, happy to see you in Maisup, Pampangas, box sa Tony Harry Roque. Glad to be here po. Si Winchester, no more artista, no more Marcos sa darating election. Imbestigahan na si antivirus. <laughs> si antivirus. Marian Julian, grabe talaga mga US. Opo, talaga. Ano niyo po, nandito ako ngayon sa Hilton. No? at talagang puro Amerikano rito. Sosyal itong mga sundalo ito. Ginawa din ng kampo, mga hotel na Hilton at Marriott. Punong-puno po ng mga kasundaluhang Amerikano. Okay? Budol-budol, US gusto lang tayong alipinin. Ito yan po ang katotohanan. Matakin nyo, mas ninais pa nilang mamatay ang mga Pilipino sa panahon na hindi naman sila nagbigay ng bakuna. Sisiraan pa para lang masiraan ng China. Budol-budol dito sa Hong Kong, mas maraming Nagpabakuna ng Sinovac. Eh, syempre po, dahil talaga namang produkto yan ng China. Rowena, Idanan Tupas, totoo po yan. Naghintay ako ng Moderna kasi nga sa hindi magandang balita sa Sinovac. Kaya, kita mo, Rowena, isa ka sa naging biktima ng systematic disinformation. Anthony Landicho, bakit po buhay pa ako, normal na nabubuhay sa munong ibabaw, first dose ko, Sinovac? O, diba? Tama po yan, no? eh, hindi ko maintindihan sila. Si Tita Ruby, Atty. Hari, ang pamilya po namin ay Sinovac, ang aming vaccine. Praise God, wala naman po nangyari masama sa atin. God bless po. Aloyda uh, Lloyd Aringay, dito sa Singapore, Sinovac day ng vaccine. Tama po kasi talaga namang Sinovac lang ang ibinigay nila sa buong mundo. Pinagkait nila sa buong mundo yung kanilang mga bakunang Moderna at saka Pfizer. Casino Ferulina, Some political and cabinet members are the ones to connive the US regarding Chinese vaccine sign of act. They are collecting money dollars. There must be to investigate this demonized. Kailangan po, at the announcement of Department of Health, at ang alam ko po, si, uh, Senator Amy Marcos, ay magahain ng resolution para investiga ito. Carmen Arumin, sabi nga nila, we don't like you, we are just using you. Ay, tama po, pakinggan niyo po yung sarihentong si Ritter. Sabi niya, hindi namin kayo kaibigan, mga Pilipino. Kayo, sinakop lang namin bilang isang colony. At ang tingin namin sa inyo, colony pa rin. Gagamitin lang namin kayo. Huwag kayong magkamali na tratuhin o isipin na kaibigan namin kayo. Dahil ang kaibigan nga po, hindi nagnanais sa mamatay ang kanilang mga kaibigan. Jamia Bonbon, yan ang binabakuna sa akin. Sinovac, wala siyang side effect sa amin. Di rin ako naniwala sa pinakalat ng mga kano. O tima nyo, tignan nyo, buhay kayo. E paano naman yung mga natakot at hindi nga nagpabakuna ng Sinovac? Sana buhay pa sila. Si RevTech, sir, mga kano ang presyo? Sir, magkano ang presyo ng Sinovac sa Pilipinas at magkano ang presyo ng Sinovac sa ibang bansa? Alam ko po, uniform lang naman po yan dahil hindi naman po kumikita ang mga Chino. GB636, pwede mo bang gamitin ang issue na ito para ma- pa walang bisa ang agreement ng mga EDCA bases, well, yun nga po, kinakailangan po. Eh, baka kinakailangan natin isang presidente, magbago ng presidente, kasi pag hindi po natin tinigil ang EDCA ngayong taong ito, eh forever na po siyang hi, um, hindi na dapat mapigil unless magbibigay na isang taong notice. Yung isang taon pong yun, delikado po yun. Baka mamaya yung isang taon, doon sa isang taon na yun, eh magkaroon na nga ng Third World War at nuclear pa po ang gera. Hindi na po conventional. Brian Neil Branto, dapat po ma-reveal ang mga sabot ng US Pentagon ng mga Pilipino na nagkalat ng black propaganda laban sa Sinovac. Ay, iisa-isahin ko po kung sino sila. Dahil alam naman po natin na yung mga Pilipinong traidor na inuulit yung paninira ng mga Amerikano, sila rin po yung mga traitor na inuulit ang mga linya ng mga Amerikano para tayo po ay makaladkad sa kera. CSI, tama po never naging friend ng US sa atin. We are nothing but subject sa mga mata nila. One way or another, they will pay for all their atrocities. Taniniwala po ako dyan. Kaya kailangan lang, balikan natin ang kasaysayan. Ethel Digal, I love you, Sir Harry Roque. Brian Digal, watching from San Francisco, California. Love you too, Ethel. Marilyn Orig, Atty. Harry Roque, guest po kayo sa Maisog Prayer Rally sa Angeles, Pampanga. Di ba? Opo, papunta na po ako doon. Nandito na po ako sa Angeles. And sa SMNI, huwag niyo pong kakalimutan. Ha? At baka kumakalimutan, na, mga suke ha. Pwede niyo mapanood ang mga replay nitong ating Spox Hour sa Facebook, sa YouTube at uh, kung hindi pa kayo um, nakaka-follow sa akin sa nakaka-like sa akin sa Facebook, sana mag-like na kayo at kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa YouTube, sana mag-subscribe na kayo sa YouTube. Ngayon, ano pong pag-uusapan natin? Nako, nagkaroon na naman ng water cannon incident dyan sa Ayungin. Naalala nyo nung panahon ni Presidente Noynoy Noy Aquino, nagkaroon ng water cannon incident sa Scarborough naman. So parang talagang nandun tayo sa punto na pinakamasama ang relasyon talaga natin sa China ngayon. No? Dahil ang water cannon incident naman talaga nangyayari pag masama na talaga ang relasyon. Pero linawin po natin, ha? itong water cannon incident nito ito ba ay armed attack? Well, sa tingin ko po hindi. Kasi ang literal meaning ng armed attack, ay eh, armas, no? At saka yung definisyon na binigay sa Nicaragua versus US, sending of regular armed forces, if not regular forces of the same scale and scope. So kinokontemplate talaga nila armed attack, talagang pagbabarel, pag-aatake, pagbobomba, at ang water cannon naman na hindi magkukwalify, at saka same scale and scope. So ibig sabihin, malakihan. Eh, ito naman po mukhang iisang, uh, iisang um, Navy uh, Coast Guard vessel ng China ang nagwater cannon. No? So hindi po ito arm attack. At uh, ang pagganti ng Pilipinas, kung gaganti tayo, dapat proportional. Dapat siguro mag-water cannon na rin ang ating mga barko. Para kung tayo winater cannon, i-water cannon din natin sila. Kung tayo paglinaser, i-laser natin sila. Pero ano ba ko talaga ang dapat gawin para maiwasan na itong gulodjet sa ayungin? Dahil talagang parang ang nagiging flashpoint ngayon ng ayungin. Walinawin lang po natin ha. Ang ayungin, um, ang ayungin po ay ka karagatan. Hindi po yan isla. Yan po, no? Yan po ay hindi permanently above water, so hindi po siya low tide elevation. Siguro po may mga parte dyan na po pwede pang makita kapag low tide, pero kapag low tide elevation po, hindi po yan lupa at hindi po pwede maging teritoryo. Yan po talaga ay kabahagi ng karagatan. Now, meron na bang desisyon na ang Ayungin Shoal ay kabahagi ng karagatan ng Pilipinas? Meron na po. Doon sa 2016 na uh, arbitral award, talagang nagkaroon ng ruling na ang Ayungin Shoal ay kabahagi na ating exclusive economic zone. Dahil siya po exclusive economic zone, hindi po siya teritoryo, siya po ay meron lang tayong economic right to explore and exploit. Pero ano ibig sabihin ng barkong pinalubog natin doon? Well, sa isang banda, po pwedeng itrato natin yan na parang istasyon. No? Istasyon kung saan pinangagalagaan natin yung ating EEZ para masiguro na tanging mga Pilipino lang ang pwedeng kumalap at makinabang sa tanging yaman dyan. No? Pero dahil, maski bulok na siya, eh, siya ay commission Navy ship pa rin, pwede yan na makonstru da military presence. Military presence sa karagatan. Now, eh, alam naman natin dahil bulok na yung barkong yun, hindi na makaandar, kinakailangan delivery ng supply. So ano bang pwedeng gawin para nga matigil na itong pambubuli ng China, no? lalong-lalo lalo na pag magsusupply? Alam niyo ang ko? Ang suhistyon ko, mag-station na tayo dyan ng barko na gumagalaw at umaandar at kung po pwede, armado din dahil ng China. Hindi ko po pinalalala ang gulo, no? Pero habang ang, uh, ang mga kasundaluhan natin dyan ay nandoon sa hindi gumagalaw na bulok na barko, natural, hindi siya makakagalaw para kumuha ng sarili niyang supply. O, oh, Eddie eh ano mangyari dyan? Palagi nalang haharangin ng mga Chinese Coast Guard or Chinese Navy ang mga magde-deliver ng supply. At syempre, hindi naman din po pwedeng pabayaan na magutom yung ating kasundaluhan na naroon sa Sierra Madre. So, unang-unang rekomendasyon ko, pwede ba? Bagamat hindi natin dapat tanggalin yung uh, Sierra Madre dyan kasi yan yung ating kumbaga outpost, parang counterpart yan ng lighthouse, counterpart yan ng artificial island na meron naman tayong karapatan. Kaya lang, hindi tayo papayagan ng China dyan dahil gagamitin nila ang dahas kung tayo gagawa ng artificial island dyan. No? At hindi ko nga alam kung bakit yung mga Amerikano noong mga panahon na gumagawa ng artificial island sa mga Chino, hinayaan lang nila. O ngayon, mga base militar na yon ano pang gagawin mo? No? may base militar na sila, dalawa doon ay nasa loob ng ating exclusive economic zone at isa ay nasa loob ng territorial sea ng pag-asa. So anyway, yan ang una kong suggestion na dapat mag-permanente na tayong mga barko dyan. Na siguro dalawa para yung isa kukuha ng supply pero barko talaga siya na coast guard. At yung isa palaging dyan nagpapatrol. Importante rin na hindi natin iiwanan yan ha? kasi nga eh, karagatan yan. Uh, malinaw naman, nakasulat na yan sa papel at sa batas na tayo lang ang uh, may karapatan magkaroon ng exclusive economic zone yan dahil nasa loob yan ng 200 nautical miles ng ating EEZ uh, record from Palawan. At saka alam mo sa totoo lang, dahil nga sinabi naman as a finding of fact, ha, miski ayaw tanggapin ng China yung jurisdiction ng 2016 Arbitral Award, miski ayaw nalang tanggapin yon dahil hindi raw sila sumapi, pero kasama naman sila sa UNCLOS at kabahagi sila ng uh, compulsory at mandatory dispute settlement procedure, e eh, hindi nila makakaila na meron ng finding of fact na walang geographic feature dyan sa pinag-aagawan na po pwede mag-generate ng EEZ. So, ang lahat ng mga geographic features yan, kung sila ay tinatawag na high tide elevation or nakalitaw sa tubig all the time, low tide o high tide, ay mag-generate lang yan ng 12 nautical miles territorial sea. At sabi ko nga sa China, e eh, anim lang naman yan na po pwede magkaroon territorial seas. No? So, anim times 12 at least do sa pinag-aagawan ng Pilipinas at ng China that's only 72 oh miles no tapos yung yung 200 nautical miles ng Pilipinas 200 eh laki -laki ang laki-laki naman ng South China Sea 1,315 pero hanggang hindi natin makumbinse ang China na wag nang mangarap na mag-angkin na exclusive economic zone dahil wala naman talagang high tide elevation na makakasustain ng human habitation at yan po ang definition ng isla, technical po ang definition ng isla, hindi lang permanently above water, kinakailangan kayang buhayin ang populasyon. Okay? So, uh, habang di tinatanggap ng China yan, eh yun nga, kinakailangan siguro magkaroon na tayo ng barko na lumulutang o maandar dyan sa ayungin. At siyempre, patuloy ang pag-uusap. Kasi kung papaliwanag naman natin sa China na napakalaki naman ng South China Sea, 1,315 million at ang inaangkin lang ng Pilipinas ay limang high tide elevation na mayroon territorial sea. Ang limang yan, 12, that will only be 60 miles of territorial sea. Tapos 200 nautical miles of EEZ, ano ba naman yun sa 1,315? At pagwedeng lahat tayong mga nag-aangkin, lahat tayo will become stewards of the high seas. Kasi talaga namang sa labas ng 12 nautical miles na territorial sea at sa labas ng Philippine EEZ, yan po ay high seas. Yan ay pag-aari ng lahat pero hindi pag-aari ng kahit isang bansa. So pwede tayong maging stewards dyan. So dapat patuloy pa rin ang pag-uusap. At please lang, PBBM, ang aking parang awa mo na. Huwag ka nang makinig dyan sa mga walang alam talaga kung paano mag-isip ang China. Kundi pakinggan mo na yung ambassador natin, si Ambassador Jaime Flor Cruz na limang dekadang nanirahan sa China, naging bureau chief ng CNN. Kilala pa niya ang lahat na dapat kausapin para mapahupa itong uh, tension na ito. Para mo ng awa. Gamitin mo naman PBBM, yung tinalaga mong ambassador. At yan yung aking pangalawang suwestiyon kung paano maiiwasan na yung gulo sa ayungi. Pero syempre, ang tatlo dyan, pagpatuloy po ang pag-uusap. Well, nandyan po yung code of conduct, no? Pero alam niyo ako, hindi ako naniniwala dyan sa code of conduct na yan. Kasi ang code of conduct na yan, pwedeng baliwala dyan ng China dahil sila yung superpower sa mga nagaangkingan, no? Kawawa naman tayo pag binaliwala ng China yan. Baka mangyari dyan, tayo lang sumunod. Ang akin, tutukan na natin yung root cause ng gulo. At ang root cause ng gulo, yung pag-aagawa ng teritoryo, siguro naman napakatagal ng panahon ng lumipas para ignorin na kinakailangan ng lahat ng na mga nangaangkin ng solusyon na dyan sa pinag-aagawang teritoryo. Ulitin ko po, ha? Ah, yung arbitral award natin, wala pong kinalaman sa isla yon. Ang pinag-aagawan ngayon, mga isla. Now, kaya naman napakalaking karagatan ng inaangkin ng China kasi daw yung mga islang yon ay nagbubunga ng malaking exclusive economic zone at teritoryo si pero hindi nga po totoo na yan. Wala pong kahit anong geographic feature na nakakasupport ng human habitation, walang EEZ. At dahil walang makakaangkin ng napakalaking EEZ except ang Philippines dahil sa Palawan, po pwedeng pag-usapan. May solution yan. Dahil 1,315 ng karagatan naman, million miles ang pinag-uusapan. At tignan po natin kung kayo po ay agree or disagree. Tignan natin ang ating mga texters. DSM, DSM, DSM. Hello po, Spox Harry Roque. Sana maayos na yan. At po na naman, wag na sanang pagga, paggamit, kawawa ang Pinas. Ako din po, kaya naman po yan. Dahil alam mo yung nagpresenta ko ng solusyon sa China, receptive ang mga Chino ha. Alam niyo yung audience ko, mga member talaga ng Politburo, talagang uh, talagang high ranking at saka Institute of South China Sea. Naintindihan naman yung sinasabi ko. Bakit tayo maggegera? E napakaliit naman yung po pwedeng akinin ng Pilipinas. Yun lang ang ating pinaglalaban. Napakaliit. Oh compared to do sa laki ng South China Sea. Si Roy Ancheta, attorney, bakit na lang dagdaga ng supply ng ilang buwan? <laughs> Kayo talaga, wala na ba refrigerator doon? No? Kaya mahirap talaga. Josias Jugan, palitan ng speedboat, attorney, ang resupply boat. Well, pwede ba po yan? Pero sa akin, yung sundalo natin, ilagay na natin sa umaandar at lumulutang na barko. Pero wag natin i-abandon ng Sierra Madre. Pablo de Vera, ang ibang claimers na bansa dyan sa disputed area, hinaharas rin ba ng China o hinaharas din nila ang Pinas? Well, kasi po, ang totoo niyan, barang limang nagaangkin dyan, ang totoo niyan, parang bilateral yan. Dito sa atin, inaangkin ng China, doon sa Paracel Islands, inaangkin ng China at ng Vietnam, tapos ang Malaysia naman at saka ang Brunei, kabahagi lang na exclusive economic zone at saka ng continental shelf nila, pinaglalaban nila. Talagang malayo din naman talaga sila. No? So, uh, siyempre po, ang, giri, ang natin doon lang sa area kung saan nag-overlap ang claims ng Pilipinas at ang China. Except for one island, ha? kasi may isang isla na nawala sa atin na tinirik tayo ng Vietnam na maglaro ng soccer tapos hindi na tayo pinabalik. <laughs> doon sa isla yon Isa lang po yun. Um, Pablo de Vera, ang problema e pinapapasok na ni BBM ang USA na taliwas sa mga sinasabi niya noong election. Totoo po yan. Dahil ang USA, talaga namang naghahanap po yan ng gulo kasi gusto niya talagang taluhin ang China. Ayaw niyang tanggapin na hindi na lang siya ang pinakmalakas sa bansa sa buong daigdig ngayon. Mayra Pasqua, tama po kayo, naging deaf and mute na si PBBM, parang walang pakialam. Well, tingin ko naman po kung pakikinggal lang niya yung sarili niyang ambasador at hindi yung mga miro na wala namang sapat na kaalaman kung paano mag-isip ang mga Chino, eh talagang magkakaroon po tayo ng mapayapang solusyon. Christopher Batin, wala namang problema sa pagpapag-usap. Ang tagal na natin ginagawa yan. Ano ba ang nag-trigger ang mga Chino? Hindi naman humantong sa ganito if hindi nila binulin mga kapwa natin Pilipino sa dagat. Alam nyo po, sa tingin kasi natin, atin yon para sa tingin ng mga China, sa Chino sa kanila yon. Kaya nga dapat po, pag-usapan yan. Hindi po ako naniniwala na matagal na tayo nag-uusap. Hindi po. Matagal na tayo nagigirian. Pero never po talaga tayo nag-uusap. Pagdating doon, pag-usapan natin kung sino talaga ang may titulo. Hindi po tayo nakarating sa gano'n. Kaya nga pong sinusulong ko at receptive naman po yung mga nakapakinig sa akin sa China, pag-usapan na natin ang aktual na solusyon. Okay? At wag lang girian. Am M, tama naman po si Roque. Bakit hindi tayo maglagay ng moving gray ship na permanent dyan? Takot ang ating AFP. Hindi tayo assertive kung um, totoong atin yan. O, dapat po talaga gray ship nang nandyan. Well, kung hindi naman gray ship, white ship, coast guard. Kasi ang gray ship, ibig sabihin, gera, navy. Kaya palaging coast guard ang ginagamit. Okay? am um, M. Um. Ron Rojin Pasyon, ay suke. Maybe China is becoming more and more firm in their stance due to significant increases of American forces in the region. na insecure ba sila? Totoo rin po yan. Nakaka- po ng presensya ng Amerika ang hidwaan kasi alam naman nila kung tayo lang magkapit bahay mag-uusap, eh walang problema. Pero nandyan nga yung US na talagang gusto siyang itigil ang kanyang pag-unlad at hindi matanggap na baka mam maunahan na lang China ang Amerika. Okay? Ryan Santos, maganda gabi Spokes, FB at YT na subscribe ako. Lagi kong inaantay ang Spokes Hour para sa tabang information. Maraming salamat po. ha. Pag po kayo magsasawa, Mirna Gutierrez, ang tanong, open ba ang Chinese sa pagkakasundo? Kung hindi daw maayos ang uh, bagsak nilang economy, suicide na ba sila if they are preparing for war? Hay nako po, talagang kung alam nyo na mag-isip ang mag China, lahat naman po gusto nilang pag-usapan. In fact, 32 years ako nagpa-practice. Kapag ang kliyente ko ay Chino, last resort po talaga ang dimantahan. Ang gusto talaga nila, magayos, magayos, mag-ayos, Ganyan po talaga ang kanilang paningin. Hindi po sila litigious society. Okay? Tapos si Enrile Dagoy, bakit hindi na pag-usapan yan sa panahon ni PRD? Di ba, kaibigan sila. Well, nagsimula na po sana yan. Kaya nga po medyo tahimik ng panahon ni PRRD. No? Pero siyempre hanggang anim na taon lang po sa PRRD. Okay. Um, gulo, gulo, gulo. <laughs> What do you think the possibility of Philippines and China going to war? Sa akin po, wala. Kasi wala namang kakayaan ang Pilipinas kumera. Pero Amerika at China po pwede, lalong-lalo na pag nagkaroon ng mga pagkakamaling hindi inasahan. Pero ang tingin ko kung magkakaroon ng putukan sa panig ng Amerika at ang China, ito po ay sa Taiwan Strait at hindi po sa mga bato-bato at isla dyan sa West Philippine Sea. Okay? Christopher Batin, I think yun naman ang ginagawa natin ngayon. The government is acquiring more ships for the Coast Guard from Japan. Ako, yung Japan naman yan. No? Talaga namang kasing magkaribal sila. No? At ayaw lumaban ng mga hapon kaya nagbibigay sila na kung ano-ano sa Pilipinas okay lang naman sa akin yung gamitin natin 'yan station natin 'yan doon sa Ayungin okay not that gusto ko magkagera pero para maiwasan nga yung hinaharang yung pag lang ng pagkain at tubig doon sa mga pobre nating mga sundalo nandoon sa bulok na barkong 'yon Kildoria High Spokes watching from Israel I hope you are safe po ha minsan mag-text ka sa akin at i broadcast kita live para naman ikaw magkwento sa amin kung ano nangyayari sa inyo dyan sa Israel okay Enrico Abihar, mahirap tanggapin ng malaki nagugol na sa lapi at panahon sa pag-uusap lang pala ang solusyon. Eh lahat naman po pinag-uusapan. Ang gera po ay illegal. Yan po ay crime of aggression. Kaya nga po dapat nagkaroon tayo ng United Nations dahil gusto natin maiwasan na naman ang sakit na dinudulog ng gera, ang gera na nagaganap ngayon sa Gaza Strip at sa Ukraine. Okay? Pablo de Vera, baka ma magkalabel ka rin na pro-China kaya sa ginawa nila sa ibang vloggers at kay Ma'am Clarita Carlos. Eh, malinaw na malinaw naman po ako. Ako po'y naniniwala na ang solusyon, merong pong solusyon sa hidwaan, pero hindi po solusyon ang gera. Mahal ko po ang Pilipinas. Ginagamit ko po ang kaalaman ko sa batas sa international law para nga po maiwasan ang gera at maitaguyod ang pang pangnasyonal na interes. Okay? Mirna Gutierrez, uh, sa ringing NYU po ba masasatisfy na China if hati sa ISAL? Hmm. Sa ringing NYU po ba masasatisfy sa China? Sir? Hindi ko maintindihan, Mirna, kung ano ibig sabihin yan. Paki-explain. Paki okay? Uh, Manny Duran, hello po, Spokes Attorney. I believe exhaust of possibilities to negotiate with China to avoid further conflict at Philippines would be kawawa. Eh, kasi nga po, di naman natin sila kakayanin. Yung mga Amerikano namang inaasahan ng mga ilang war freaks dyan, hello, sigurado po ako, hindi sila makikipagyera para sa mga bato-bato at isla. Pwede pa po sa Taiwan, pero hindi po para sa bato-bato at isla. Jinkies TV, good evening, Atty. Harry. Sana magising po ang mga Pilipino na tayo gumagamit lamang para sa proxy war between China at US dahil sa Taiwan. Ang mga hihirap po ang kawawa. Totoo po yan. Hindi lang po mahirap. Lahat tayo kawawa kita nyo nangyari sa Ukraine at taasan ng presyo ng lahat. Ganyan din po mangyayari lalo na kung ang putukan ay dito sa Pilipinas dahil hinayaan natin ang mga Amerikano gamitin ang ating mga base militar. Georgina Tribiana created by Guardian, karagatan sana para sa lahat 'yan. Sino po ba ang nagbigay ng hangganan dapat sila ang magpapatupad para maiwasan ang conflict. Napakalaki nga po eh 1315 million miles ang inaangkin ng Pilipinas ay 200 nautical miles of EEZ at saka um, limang tag to 12 nautical miles, 60 miles of territorial seas. O, oh, di ba? Pwede naman gamitin ang lahat yung balansay ng 1,315 miles. Rona May Tayaw, authority, ask ko lang po, anong sense ng UN if walang body na magre-regulate, if ever mag-violate ang international rulings? Well, din na pong problema, walang police power ang UN. Meron pong police power kapag nagkaroon po ng Chapter 7 or UN Security Council Resolution. Kaya nga lang po, kinakailangan pumabor yung limang merong veto vote. Kasama po dyan ang China at ang Amerika. Kaya nga po ko, dapat maamendahan ng UN Charter, matanggal na yung veto vote. Dapat palaging majority vote. Mirna Gutierrez, papaya kaya China if hati sa isla? Nakinig naman po sila sa akin. Kasi ano ba naman yung 60 territorial miles of territorial sea na Pilipinas sa 200 nautical miles of EEZ compared sa 1,315 na South China Sea na po pwedeng pakinabangan ng lahat? Alam mo mga Chino, naku, daig na po nila Amerika sa buhiyin kapitalista. Pag nakita nila na po pwede nilang pagkatubuan, papahayag yan. At yun po yung strategy na ginawa ko kikita kayo rito dahil bukod pa doon sa inaangkin ng Pilipinas, napakalaki naman na po pwede nyo pangisdaan at paghanapan ng tanging yaman dahil ang high seas naman po, pag-aari ng lahat at hindi pag-aari ng kahit isang bansa lamang. Okay? Narisa Balsome, right now, malakas sa um, putukan dito sa north bandang Syria, Golan Heights Box. Nako, please be safe, Narisa. Ha? Pinagdadasal po natin kayo. At sana po, sumunod ang lahat ng mandirigma sa batas makatao no nagbibigay proteksyon sa sibilyan. So maraming salamat po ha sa inyong patuloy na pagtangkilik at lahat po ng nakatira sa Israel at sa Ukraine, may God bless you and keep you safe. Pero lagi na aking sinasabi no, I love you Philippines. Ate, halos banggaan lamang sa panig ng China at ng Pilipinas sa isang resupply mission na naman. Ang ulat ay binangga daw ng isang militia vessel ang ating Coast Guard na nagre-resupply ng mission. Abay, ito po ay serious enough para magwarant ng command conference sa Malacanang na pinumunuan mismo na ating presidente. At ang naging deklarasyon po ng ating Secretary of National Defense, ito raw po ay escalation. Pinalala ang hidwaan sa pinag-aagawang ayungin shoal. So ngayon, okay, Sabihin na natin escalation yan. Ang tanong, anong pwede natin gawin? O, simulan natin. Ito bang nangyaring banggaan na ito? Ito ba ay arm attack? Para tayo po ay gumante. O di naman kaya yung tinatawag na self-defense? Well, alam nyo po, kung meron tayong ginawa para dun sa pagkakataon na yon ay mag-counter bangga, o pwede nating sabihin, na meron tayong proportional response. Pero kung ang tanong eh, yung pagbanggang yan, eh sa patabang para magkagera, gumamit ang dahas para protektahan ang ayong sol, hindi po. Kasi nga po, ang International Court of Justice sa kaso ng Nicaragua versus US, ang sabi nila, pwede kang magkaroon ng self-defense kung merong armed attack. At kailan ng armed attack, kinakailangan merong sending of armed forces into the territory of another state. If not regular armed forces of the same scale and scope, ibig sabihin, malawakang panglulusob. Ang ginawa ba ng isang barko, yan ba ay malawakan panlulusob? Siyempre, hindi. That is isolated incident. So hindi tayo po pwedeng gumamit ang dahas para gumante. Eh mabuti naman, di natin ginawa yun. Kasi pag tayo unang nagpaputok, kaya ba nating manalo sa gera? Pero pag-usapan natin yan, sabihin na natin na talagang linusob na tayo ng mga Chino na sangkatutak katutak na mga barkong pinadala na dyan sa mga pinag-aagawang isla at pinatalsik na ating mga sundalo. Is that still an armed attack? Well, dyan po papasok yung sending of an armed forces into the territory of another state lilinawin ko lang po ha. Tayo mga Pilipino naninindigan lahat ng isla atin yan. Lahat ng isla mayroong territorial sea so atin din yung karagatan ng territorial sea. At dahil tayo isang archipelago, malawak ang ating exclusive economic zone. Okay? Pero ang exclusive economic zone po, hindi yan territory ha. Yan ay subject only to sovereign rights. Yung pangangalap at paghahanap ng tanging yaman. So po, pwede lang natin sabihin linusob ay yung territorial sea. Ang problema, wala kasing territorial sea kung walang isla. Eh ang problema ngayon, doon sa pinag-aagawang mga isla, wala pang linaw kung sino talaga ang merong may-ari ng mga pinag-aagawang isla. For instance, wala pang hukom na nagsasabi na ang pag-asa ang Pilipinas ang may-ari. Wala pang hukom na nagsasabi na ito aba na China through Taiwan ang may Alam mo, sa totoo lang, yan lang naman po talaga mga totoong mga um, isla. So, iba pa nating hinahawakan. Tayo lang po, Pilipino, ang merong mga totoong isla. Ang tanging totoong isla lang, bukod sa mga hawak nating mga isla, ay yung ito aba na pinakamalaki. So ibig sabihin, ito aba at yung mga hawak nating isla, yan lang ang tunay na isla kasi yan lang yung makikita mo miski high tide. Lahat ng mga sinasabi ng isla, hindi isla yun. Yun po ay kabahagi lang ng karagatan. So actually, in fairness, malakas tayo. Dahil tayo lang ang pupwedeng magpatunay na meron tayong isla. Lahat sila, wala. Puro kargatan lang. At kung wala silang maturong isla, eh wala silang makukuhang kargatan. So siyempre, ang pag-uusapan lang natin, ang China ba? Ay siyang may-ari ng Itoaba, yung pinakamalaki. Yung problema dyan, sinasabi ng Taiwan, Indian China, yan ay Taiwan. Pero siyempre, ang mga Chino naman, sinasabi Taiwan is So, itong pinangyarihan nito, pinasabi nga ng tribunal na exclusive economic zone ng Philippines. Pero hindi ko rin alam kung itong ayungin shoal, hindi ko po alam talaga, i-check ko, ay kung po pwedeng, well, hindi po siya pwedeng maging kabahagi ng territorial sea ng Itoaba. Kasi sabi ng tribunal, doon sa mga islang pinag-aagawan, at si, ulitin ko po ah, tanging Pilipinas lang at isang isla na Itoaba, ang totoong isla sa ilalim na unclose yan lang po ang mga totoong isla. So ibig sabihin, yan lang ang pwedeng magkaroon ng territorial sea. At sinabi na ng hukuman na wala pong ibang mga isla na po pwede mag-generate ng exclusive economic zone kasi hindi sila lahat capable of sustaining yung mga habitation, walang freshwater source. So ibig sabihin, yung ating mga isla lamang at ito aba ang po pwede magkaroon ng territorial sea. Okay. Now ang problema, yung Ayungin Shoal nga is exclusive economic zone. So sabihin na natin magkaroon ng 100 ships sa Ayungin, e eh, hindi po yung kabahagi ng teritoryo kasi yan ay exclusive economic zone lamang. Hindi po yan sakop ng soberenya, hindi yung sakop ng jurisdiksyon. Yan ay sakop lamang ng exclusive economic zone. So meron bang arm attack pag ganun? So sabihin na natin 100 military warships pumunta sa Ayungin Shoal. Ang problema po bilang kabahagi ng exclusive economic zone hindi talaga siya kabahagi ng teritoryo. Karapatan lang ang meron tayo dyan sa islang yan. So parang hindi rin po yan sapat para tayo ay magkaroon ng self-defense. Assuming of course na kaya natin mag-self-defense pero alam naman natin kaya yung mga maka-amerikano dyan umaasa sa Amerika na kapag tayo rumes back ayan no, 100 ships ay yung tulungan nyo kami, mutual defense treaty. Well, consistent naman po ang Amerika sa pagsabi na hindi sila naghihimasok sa mga pinag-aagawang teritoryo at ang kanilang interes ay ang kalayaan na maglayag. Sa tingin nyo, tutulog sila ngayon na ang dalawang aircraft carrier nila ay naroon sa gitnang silangan. Tapos, grabe ang pondong binubuhos nila dyan sa Ukraine. Eh, itong hinihingi budget ni President Biden eh, na additional budget from Congress na parang 160 billion dollars at ayon para sa Ukraine at para sa Israel. Wala siyang hiningin budget para sa Pilipinas. So yung mga mga Amerikano na gusto makipaggera, miski wala tayong kakayahan, gustuhin nyo man, hindi po re back si Uncle Sam. Dahil yung budget na hiningi ni President Biden ay para lamang po sa Israel at sa um, Ukraine. So anong sagot ko? Hindi po pwede talaga maggera. Unang-una, walang self defense kasi walang self, walang armed attack. Kung tayo po ay we will speculate. Sabihin natin 100 ships go to Ayungin. Hindi rin po 'yan teritoryo kasi exclusive economic zone lang din po 'yan. So hindi rin po pwede maging armed attack 'yan. Sabihin na natin na iko-considera ng Amerikano 'yan na armed attack. Sasaklolo ba sila? wala po silang pondo. Kasi hindi nila na pondo ay para sa uh, Ukraine at para sa Israel. So, walang may gusto ng gera. Fortunately, hindi naman po siguro bangyayari ang gera. So, anong ginagawa nito mga leaders natin? Na parang hinihimok nila na makipaglaban ang Pilipino para protektahan ng WPS. Hindi ko po alam. <laughs> Kasi wala tayong kakayahan. Unang-una, kapag tayo nagsimula ng gera na walang arm attack, tayo po ang gagawa ng iligal. Yung ginawa ng China, miski bidang niya tayo isang beses, hindi po yan arm attack, hindi po yan dahilan na para tayo ay magpaputok at manggera ng todo. Tayo po pa rin ang magiging guilty. Kasi hindi po magiging proportional ang sagot. Pero ang katotohanan, miski gusto natin ng proportional response, eh wala naman tayong proportional response dahil tayong walang lakas. Yung mga mga Amerikano dyan, umaasa sa Amerikano, o ano, tingnan natin, may ginawa ba sila ngayon? Di ba wala? Lalo na ngayon, eh alam niyo man ang nangyayari, no, busyng-busy -busy sila doon sa pagsusuporta sa Israel na pinupulbo sa mga Palestino at inuubos, pati mga sibilyan at mga bata dyan sa Gaza Strait at siyempre doon sa gera sa Ukraine. So ano pa pwede natin gawin? Well, pwede tayong mangarap na hanggang huling Pilipino ay mamatay para sa Shol. Siguro naman, alam nyo, hindi dapat yan. <laughs> buhay naman tayo with or without that Shol. Wala pong kapalit ang buhay natin. Ako po, ang inaawit ko sa bayang magiliw, ang mamatay ng dahil sa iyo, hindi ko inawit, inawit, na. Ang mamatay ng dahil sa ayungin sol. Inawit niyo ba 'yon? Gusto niyo bang mamatay diyan bilang mga, mga kasundaluhan? O kausap ko po actually totoong sundalo. Hindi na natin papakita kasi walang authority sila magsalita. Ang mga sundalo po hindi mamamatay dahil sa sol. Hindi po yan yung ang mamatay para sa inang Pilipinas e eh, exclusive economic zone na lang po yan. Hindi ka ng teritoryo. At huwag kayong maniniwala na iisa ang teritoryo at exclusive economic zone. Kaya nga po, exclusive economic zone. Kaya sovereign rights ang tawag. Karapatan lang po. Hindi siya kabahagi ng teritoryo. Okay? Wala pong soberenya dyan. Walang jurisdiction ang Pilipinas. Anong po pwede? O sabi nila, magkaso tayo. Pwede po yan. Pero ang problema sa international law, walang police, walang bailiff, walang sheriff. Diba, meron naman tayong kahit papano kaunting na panalunan, bakit sinasabing kaunti. Ang panalo natin doon, sabi ng Korte, walang basehan yung pag-aangkin ng China sa pamamagitan ng historic rights. Pero hindi sinabi ng tribunal na sa iyo ang pag-asa. Hanggang doon lang po na walang historic rights na kinakailangan ang iyong kiniklaim na teritoryo na karagatan ay internal waters, territorial sea, IEZ. Pag hindi yan sa tatlong yan, walang basihan, walang such thing historical. Yan ang pinaka-importante. At saka, isa pang importante, yung tatlong isla na ginawa ng China na ginagawa ngayong mga military bases, yan po ay kabahagi ng ating exclusive economic zone. At saka yung sinabi nga na ayong Inshol ay kabahagi ng exclusive economic zone. At yung sinabi na walang isla na po pwedeng mag-generate na exclusive economic zone. Kasi ibig sabihin, miski ma-uphold ang title ng China sa isang isla at yan lang naman ang isang tunay na isla na hawak ng China, hanggang 12 nautical miles lang siya. At tayo naman, yung pito o walo na hawak natin na tutong isla, dahil lang ayungin siya, hindi naman isla yan, talaga yung ilalim ng dagat yan, eh hanggang 12 nautical miles lang ang ating territorial waters dyan. So yun lang yung territory natin, yung 12 nautical miles. Okay? So ano pang pwede natin gawin? Demanda. O, oh, sige, manalo na naman tayo. Sino mag enforce niyan? Lalo lang sasama yung relasyon natin na ngayon ay masama na. Di ba po? At saka wala nang bagong doktrina na ilalabas dyan kasi nailabas na lahat ng UN Tribunal for the Law of the Sea. Hindi tayo pwede magdemanda tungkol sa mga kalupaan ngayon kasi kinakailangan pumayag talaga ang China kapag lupa ang pinag-uusapan. Kapag karagatan, ayun nga, sakop yan ng close. Pero ang pinag-aagawan ngayon, lupa din. Okay? po pwede talaga na binangga tayo, pwede tayo pumunta sa Tribunal for the Law of the Sea, na binabiolate yung ating EEZ. E eh, sinabi na nga yun ng tribunal eh, yung mga isla na ginawa nila na reclaim, kabahagi ng EEZ. O ano nangyari? Umalis ba ang China? Hindi. Yan po ang katotohanan. May limitasyon po ang international law. At minsan talaga, ito tayo pupunta ang solusyon, hindi gera, hindi pagdemanda, kundi balik sa diplomasya, balik sa pag-uusap. Hindi po totoo na hindi natin pag-usapan ito, na po pwedeng pag-usapan. Eh, hindi naman natin pinili na maging kapitbahay ang China. Libu-libong taon na tayong namumuhay dito. Nasa kuweba pa mga puti, gumagawa na tayo ng mga Banawi Rice Terraces. At napaka gumagawa na sila ng mga kung ano-anong mga magnificent na infrastructure din sa China. Mantakin nyo, nasa kuweba pa yung mga puting yan, nagre na tayo sa China? O, yan ba ang hindi po pwedeng magkaroon ng resulba sa pamamagitan ng mabuting usapin at diplomasya? Alam niyo ang problema natin? May ambassador tayo sa China. Napakagaling. Alam na alam niya ang mga tao na influential sa China dahil siya ay isang bureau chief ng isang Western media. Okay? Diyan sa China. O, ginagamit ba natin yung ambassador natin doon? Hindi. Sa totoo lang, huwag magagalit si Ambassador uh, Bibs na uh, Romualdez. Yung ating ambassador to the US, ang siyang gumagawa ng pulisiya tungkol sa China, hindi yung ating ambahador na nandun sa China. Bakit hindi natin pakinggan yung ating ambassador sa China na inappoint natin dahil napakatagal niyang nanirahan sa China at alam niya kung paano mag-isip ang mga China para tayo magkaroon ng kasunduan. Sabihin niyo nga sa akin 'yan. Bakit pa tayo nagtalaga ng isang tao na mula Marcelo hanggang ngayon e eh, doon na nakatira sa China na palaging pag-uusap sa mga pinakamataas na uh, opisyalis ng China dahil siya nga ay batikang mamamahayag. 'Di ba? bakit natin siya hindi kinukonsulta kung anong dapat nagawin? Si Jaime Flor Cruz po. Yan po ay bago naging ambassador, bureau chief, kung hindi po ako nagkakamali, ng... San ba siya? Jaime Cruz was... Tignan natin na Jaime Flor Cruz is ambassador to China, no? Pero siya ay... Um, siya ay... Um, basta, ABC ata, ABC5 ng Amerika, bureau chief siya dyan. So kilala niya lahat. Alam niya kung sino dapat kausapin. Alam niya kung paano pag-iisip. Dahil mula po ng 1972, na-stuck po siya sa China. Bakit hindi natin ginagamit ang Philippine Ambassador to China sa diplomasya? Bakit dito sa Pilipinas ang pag-uusap? Eh ang specialista natin, nasan sa China? Nandoon sa China. Kung gusto natin magkaroon ng diplomasya, gamitin ang ambassador sa China dahil yan ang kanilang trabaho. Hello! Mm, agree ba o disagree? Tignan po natin ang ating mga reaksyon sa ng ating mga texters. Tignan po natin, texters. Medyo mahaba po no? at medyo impassioned ako. Si Voy Ira, good evening, Atty. Harry Roque, my senator. Hindi naman magmamaterialize yung mga biyahe ni BBM hindi na lang at sikasuhin, pababain ang presyo ng bilihin, nang hihinayang talaga ako sa boto ko sa kanya. Well, wag naman po. Tingin ko naman, eh, magigising din si, si PBBM na hindi lang ang kanyang mga pinsan sa Romualdez ang tama. Giovanni, oh, uh, Giovanni Quachelli, good evening, attorney. Sa tingin mo po ba, attorney, kailangan ng Pilipinas ang Amerika para atulong sa pagbantay ng WPS o hindi na kasi maraming waray sa Pinas, sabi ni former Senator Pacquiao. Ewan ko ba ibig sabihin ni Pacquiao doon? Nakakatawa naman yun. Pero sa akin po, wala po tayong aasahan sa dayuhan. Dahil ang mga dayuhan, ang isusulong interes nila, hindi natin interes. Sometimes, attorney, but hindi ipinalize ng UN ng China sa pagbubuli sa so Pinas at karating mga bansa? Eh kasi po, ang pagpipinalize, nakasalala yan sa Security Council. At ang China, merong veto power sa Security Council. Jose Leonardo Abangan Nukman, dapat banggain din para patas, bangga-bangga lang. Hehehe, pa-shout out po. Alam nyo kung ginawa yan ng ating bako, justified po yon. That is a proportional response. Eh, hindi naman nangyari, di ba? Hindi naman nangyari. Ryan Santos, good evening po. Bakit po yung mga mainstream media hindi paliwanag na maayos katulog ng ginagawa ninyo? Spokes, kasi po, merong media play. Talagang ang tingin ko may nangyayari nagsispin ang spin, dako, kaya natin na China ang dapat nating kagalitan para makalimutan yung totoong problema. Anong totoong problema? Mataas na bilihin, sweldo, trabaho, at yung mga gyera na hindi na po sangayon sa batas. Okay? Lee Chan, new subscriber here po. More power po. Atty. Harry Roque, maraming salamat po. Okay. Bed CBEJD si Skincare Essentials. Hello attorney watching from Georgia, USA. I really admire you. Maraming salamat po. NJMLDT. Yung recent statements ni Ti Gibuteror implies that we have sovereignty over our EEZ. That's clearly disinformation. And bakit parang sobrang aggressive ang statement niya against China recently? Well, yung pinakikinggan ko nga po yung Kabi si Gibo, eh, parang gusto na Gusto niyang mamatay para sa Seoul. oh, di ba? Francis Villanueva, attorney Harry, di ba? Ang ito aba is controlled by Taiwan. Totoo po yan. Kaya nga po may problema ang China rin. <laughs> Kasi siya yung pinakamalaking isla. Siya yung, yung kaisa-isang totoong isla na hawak ng China. Pero Taiwan pa ang nagkocontrol. Um, Jene of Kikoy. Thank you, attorney Hari Roque. Ang linaw ng iyong explanation. Mahirap talaga pag may Gira TC always. God bless. Okay? Ano ibig sabihin ng Gira TC? Ah, uh, Shasiko official. Good evening, Harry Roque, si Mike Abe, maka-Amerikano. Ano masasabi mo, attorney? Palagi ka tinitira sa live niya, Below the Belt po. Minsan kayo din kaya di ko na pinapanood. Hindi ko po kilala si Mike Abe. Pabea niyo po siya. Court 45 mas kailangan po ng Israel at Ukraine ang tulong ng US pero dapat ay gawin ng ating bansa para matigil ang pambabastos ng China sa Pilipinas. Lahat ng tulong tanggapin natin kahit ano pa po yun. Sabi ko nga po, diplomasya at gamitin natin si Ambassador Flor Cruz na bihasa sa pag-iisip ng mga Chino. Okay? So next po, mahaba. Manny Pasqua. If we are condemning China, then it, it doesn't mean that we are declaring war against them. As if our government is calling its people to join them from condemning China, then it does not mean that we are declaring war. Eh kayo naman kasi, anong gusto ninyo? Ang wag na lang umimik at patuloy na itong ginagawa ng katalantuan sa atin. Now, if you don't like to join the call of our government, then do not also prevent those who are condemning the action. Kaya, sarilihin ninyo lang ang iyong mga fear. Ang gusto ko po, totoong diplomasya, gamitin yung mga bihasa na ginawa na naman nating ambasador. Bakit kasi dito sa Manila ang aksyon? Dapat doon sa China, nandoon doon yung ating ambasador na kilala ang mga opisyalis ng China. Gamitin natin yung ambassador Bakit natin ginagawang wallflower lang yung ambasador si Flor Cruz? Eh siya'y nakakakilala sa mga Chino at siya'y nakakaintindi kung paano sila mag-isip. ba? Diba? Hello? Gio, uh, hola Ola B. Uh, Ola Balita, citizen journalist. Sari Roque, question po. Sabi daw po ng U.S. Energy Information Administration, the South China Sea holds approximately 11 million barrels of oil and 100 trillion cubic feet of natural. Kaya nga po pinag-aagawan ngayon. Dati rate, nakasulat lang dyan sa map, dyan sa West Philippine Sea na yan, dangerous grounds kasi bato batunga. nga. Ngayon, nag-aagawan kasi may expectation na meron langis. Pero ang alam ko po, pinakamaraming langis ay nandyan po sa recto bank. Okay? Uh, potential resolutions that can help is extension, including diplomatic negotiation, joint development, international mediation, and regional cooperation. Ako po, sangayin din ako sa joint development. Kaya lang po, natalo ang ating Solicitor General at sinabi ng Korte Suprema, labag daw yan sa saligang batas na sa tingin ko ay isang malaking pagkakamali. Eden R. Malikdam, sa tingin niyo po, Atty. Roque, bilateral is the key for resolution of the web issue between Philippines and on the issue of West Philippine Sea. Eh, eh, ano pa ba hong solusyon dyan? nagbabanggaan yung barko natin. At e sino dapat mag-usap? Eh, Pilipinas at China, kaya bilateral. Okay? Sige. Si Zosie Fajardo, mukhang nakakawalan ng bilib kay Gibo sa DND. Uh, gusto atanya niya, dahil sa bunggo na makikita rin naman na mukhang napabunggo na ang uh, ng Pilipinas na hindi pinapakita ng mainstream media. Nagpabunggo rin ang bot ng Pilipinas. Well, Ewan ko ba kung ano talagang facts dyan. Pero sa akin, miski nagbungguan yan, hindi yan dahilan para tayo magkagera. NJMLDT, I can't imagine the frustration of our ambassador to China. Sayang ang expertise. Oo nga po, sayang talaga. Listen to Ambassador Flor Cruz, President PBBM. Ako pa naman ay umakyat sa iyong intablado sa eleksyon. Naniniwala ako sa iyo kaya mo tinalaga si Flor Cruz. Naniniwala ka rin sa kanyang kakayahan Pakinggan mo siya at huwag ang mga miron sa iyong paligid. Please. Alfonso Dologin. Ako, sir, kung uh, eka, anong ikaulad ng bansa natin at ikabubuti din sa bansa natin at yung hindi magkaproblema ang mga kababayan natin, Sir Harry. Uh, Doon lang ako, sir. Well, definitely. Walang mabuting idudulot ang gera. Nakita nyo na ang nangyari sa Gaza Strip. Nakita nyo na nang sa Ukraine. Okay? Elijah Sami, greetings from London, Sir Harry. Ngayon lang ako naka-break from work. May gera pa ba sa atin in connection in South China Sea? Thanks and more. Wala pa naman po. May ilang gusto makipag-gera. Ang sinasabi ko, kalokohan yan. Okay? Maraming salamat po sa inyong pagtangkulok. Ang tagal lang ating programa ngayon. Pasensya na. At sa naging ito, ano ang iyong naging reaction? Magmalaya magbigay ng kanilang personal opinion sa comment section. Anyways, for more Chikabe updates, don't forget to like and subscribe!